Nasa taas ba yung ibon? Sana walang iiyak. Siyempre, ang ibon nakataas lagi yan, dapat. Yes. Kapit kasi yung ibon kapag hindi nakataas. Uy, ang cute. Dito. Maya nakita videoan pag kalapit na ano. Para siya makita-kita. Ang ebidensya. Sakit pa yung ugat ko eh. Siguro sa pamilya. Nga, may ink